Very successful gid no ang aton nga pag-dialogue sa aton nga Mayor Greg Sataya, kag siya handa gid magbulig kag buwas nga adlaw sugod subong gali amo ato ipaluapya sa aton LTFRB Regional Director Richard Osmeña sa LTFRB Region 6 kay didto na tuon ang aton nga problema sa mga nagkala displace nga mga aton nga mga members sa bakod ni Manibela kag diri tanan nga mga displace sa aton sa ayuda sa LTFRB. Ati ang aton nga na palabot dito sa kay Mayor Greg ang aton gid nga mga nag-apply dito nga wala ya madala nga kung sa bagay qualified gid ato tanan nga mga members naton. Out of 380 ang nadala lang is 240 but siningon may 140 nga nadula kag damo pa ang iban man sa iban nga grupo. Ayuda ina sa LTFRB kag sa DSWD. So ang mayor naton na handa gid kag magbulig kag itagwan niya gid ang LTFRB na dapat kung pwede pa lang i-qualified ang tanan sa sina nga ano naton kay ginapasabat ya ang LTFRB Region 6 para sa kung ano gid ang konkreto nga sabat nila nga nagladula ina kag kung pwede nga i-justify din na kag matagaan tanan sa aton nga ayuda kag ang aton nga mayor na ganda ginayo naton nga sa sining ayuda sa aton sa local dire dapat tanan kag hindi na pagpabudlayan ang aton nga mga drivers. So amo ina ang ginpasalig ni mayor nga through sa aton na lang nga mga association sa aton nga grupo para medyo mahapos tanan ang aton nga pag baton sang ayuda nga ginapangayo sa aton nga mga drivers and operators ng Bacolod. Sa ating assessment sa ating ginawang rally protest, transport strike sa Bacolod City is very successful na activity ang ginawa natin ngayon kasi masubra sa 700 na mga driver and operators ang sumali at nakipag-cooperate sa atin at isa sa masabi ko na successful ang ating rally protest kasi nag-dialogue pa tayo sa local government, sa local chief executive, Mayor Greg Sataya, at binigyan tayo ng win-win solution at siya po ay handang tumulong sa lahat ng mga transport sector sa buong Bacolod City. Hindi lang sa jeepney drivers, kundi po sa ating taxi drivers, sa ating mga tricycle drivers. At ang maganda nito ay tumutulong din ang ating local government sa atin. Kanina 700 to 800 members ang sumali sa atin kanina sa rally naton. More or less 700 to 800. Sa atin dito sa Bacolod City, sa lahat ng members ng Bakod ni Manibela sa buong transport sector ng jeepney, ng ating tricycle, ng ating taxi drivers, patuloy lang at tulong-tulong tayo na maibsanin itong malaking problema na crisis na dinadaanan natin at magtulungan lang ang driver, operators at commuters at sinasabi natin ngayon na ang ating grupo ng Bakod ni Manibela, Undok Piston, taxi drivers ay hindi magpapataas ng presyon ng ating pamasahe kahit na mataas ang presyon ng petrolyo kasi hindi tayo gusto na ma-hamper yung interes ng ating mga commuters. Hinihingi lang namin na fuel subsidy na ibigay sa ating directly sa ating mga driver. Lahat dapat makatikim ng sinasabi ng LTFRB na ayuda dito sa Bacolod City at sa buong Pilipinas. Kung ano ang rason nga aming pagwa nang wala i-qualify na rason ng mga dito kung ano ang pwedeng para sa aton. So, ako na ang pasahin ninyo sa aking ipasa natin ang mga listing sa mga nagdala-display sa mga nagdala sa aton na ayuda. Ikadua, ang aton nga ayuda sa local government sa Bacolod, inayong naton nga bahagi na lang sa mga associations. Kaya, hindi sa aton subong. So, kung si Leon, ang tatapal ng si Leon,
Ang sa makatag sa aton sa bulig. As sa iya kapasigan, hindi man ako nakalako, pero at least, tanan niya may grota, baka nilawin. School ko ay kasama sa stage competition ko, sa stage sila ginagawa sa ano. Okay, ang ikaduwa na ang kitatlo na itong yun. Ang tanan-tanan sila sa akin sa kapulon na pinababuti yan pakita sa TTF. So, hindi lang ko yan sa taxi drivers, ha? Itala na ito ng taxi drivers na dapat matagaan na yun ka. Ang tricycle drivers, ako pag-inay natin, no? Pagpunta rin yung mga dito, alayan sa tricycle driver station. Kita yung drivino na hindi mo mawala paristro ang aton na mga sa tricycle, hindi kita qualified, hindi driver kita, kung nang kita, may pagkakiyang ng kanila buhay, kita na servisyo, makita sa syudad sa Pangulon. Di subong, ang mayon ni Manita, ay basta sa aton ng grupo, ilista lang, kahit anda ang syudad magbulig sa ilang kapasidad. Tingnan mo naman namin kung ang mayor may pagkamot sa aton. No? Ibang gambal na okay na ito mo naman mayor. Hindi basta kayo nalalay mayor. Tama? Kaya atong siya subong, hindi na nakasabi ka ano pa, mahulat na lang kita. So, subong aton dapat nawakon ha. Nagipabalo sa inyo kung sino ako ang sa nasunod sa 240 na mga na-qualified out of 380. Pero, ikaso hindi ka mo madala, hindi ka mo magano ay base ibang taas ang inyong mabipid na. Why ganyan sa ako, bipid niya ako na una, wala di ko ito nadala. Ako